kinabukasan. Good morning mga gang. Ano ngayon? Thursday. Maaga kami nagising. Maaga ako nag-make up. And, make up pero magtatapon ng basura. Kasi Thursday po, every Thursday yung collection ng aming green container. So yung green container, mga ano yun, mga biodegradable na basura. Bulok na pagkain, ganyan, gulay, prutas, ganyan. So, isi-set namin to siya sa across the street. So, yung basura namin andun na. So, kukolektahin na yan later on. And then, yan, nakita ko na yung mga green containers ng aming mga kapitbahay doon. Ay, ang lamig po, pero maano yung buhok ko. Basa. So, medyo okay ang weather today. Nice weather, no? Nasa ano po ako, bandang likod namin. Yan, bandang likod namin. Charot. Yan. So, ito na naman yung isa-sort out ko. Ito, mga plastic ito. Yan. So, si Anna pala, maaga gising na din. And she woke up in a very good mood. Natulog siya ng ano, straight. Anna! Dara ay, more ka. Luwa na. Luwa na, ang bata! Ruth's going to work soon. Goedemorgen. Goedemorgen. Yeah, early. We're early birds today. Yeah, we're also early. I washed up earlier than Ruth. So, Anna has had her milk. Open natin ang ating... Ayan. Kita nyo yung Mercedes-Benz ko doon sa labas? Yeah. Yun yung aking ano, mga ano, lavender. Ito yung aking halaman. Labas pala kami later ng mama ni Ruth. Tsaka yung sister niya. And Janet and Tante Marlene. Yeah, ayaw ni Ana na umalis si Ruth. Bye, Papa. Kus je Anna? Ayaw Dat is niya. waar. Ayaw niyang umalis ang Papa. She wants to play with you. Ja, but I have to go to work. Ja, bye-bye na Papa. Papa has to work. Doei, Papa. Fijne morgen, de doom. Kusje. Kusje, Papa. Nee. Fijne morgen, de... Oh, Papa. Babush. Baboes. Bye, wow. So, yan na si Ana, naglalaro siya. Ano ko lang, kaka-play ko pa lang. So, inon ko muna yung ano guys, para manood siya kasi magba-vacuum po ako. So, nakapag-blow dry na tayo. Dito na ako sa baba nag ng buhok kasi nga si Ana ba andito. And, yeah, magba-vacuum ako. Tsaka lang, kakain muna pala ako kasi nga yung mga tagak-tagak ba. At least malinis ko na din. Mag-earrings pala tayo mamaya. Ano guys, hindi ako komportableng lumabas ng bahay pag wala akong earrings. Char. So, kain muna tayo. Mag-ano lang ako. Ito. Mag-ano lang ako. Mag-bread. Tsaka, peanut butter. Tapos, may binili kami ni Ana na avocado. I think kainin ko to later. Ito yung kainin ko later. Gawa na lang ako ng, ito, mag-ano ako, bread. Ano ko siya. I-toast ko siya, tapos lagyan ko ng avocado. So, yun lang. Tapos, kape. Magulo pa yung kusina namin, guys, kasi late akong tapos kagabi, mga 9 o'clock, naglinis, kasama yung mama ni Ruth sa school. Tapos, pagdating ko, diretso akong, nag-study po ako kasi malapit na yung aking speaking exam. So, kailangan kong mag-study talaga. Practice, ganyan. Study muna ako, tapos practice na din ako later with Ruth. Daming kalat, so mag-ano muna ako guys. Linis lang ko. Ito na ako kakain guys. Ito.
Madali na ako kasi mag-alas 9 na tapos punta sila dito mga ano daw. Punta sila dito mga 10 o'clock daw. Kumusta pala kayo? Kumusta dyan? Balik na ba kayo sa ano, trabaho o eskwela? Kami dito okay naman. Although mild lang yung restriction pero parang wala lang. Parang free lang din naman ang mga tao. May ano pala ako limagas oh. Malaking pimple. Kain mga inahan. Si Rod po, hindi siya nagbe-breakfast talaga. Makain siya ng ano daw, saging sa work. Tapusin ko lang to guys ha. So guys, tapos na akong mag-vacuum. Tsaka prepared ko na din yung ano. Ready na din yung mga gamit ni Ana. Yung diaper, wipes, ano, gatas, in case gutumin siya doon. So yeah, ready ko lang yung mga iba pang ano kailangan namin. See you! Shopping na! Hindi sa mood. Wala sa mood si Ana eh. Iets leuks gekocht? Heb jij ook al iets leuks gezien hier? Dan doe ik even kijken bij jou op het... Tapos na kami. Ayan. Medyo naging kalma si Ana. Tapos na kami. Hi guys, so nandito ako sa bahay ng aking in-laws. Galing kami naglinis ng sports facility. And hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi si Ana yung may hawak ng cellphone ko ba. Kasi grabe siya, irritable siya talaga. Kasi pagod na pagod siya. So anyways, uwi na kami soon. Si Ana and tsaka yung Lola Rhea nalalakad. So ewan saan sila naglakad. Kita ko sa inyo. Gusto ko yung trays dito kaso wala na. Bumagsak na. Pa-winter na. Hello! So bahay na kami. Ito pala yung ano, binili ko kanina sa shop. Ito. Mura lang. Char. Mura lang ko. And magta-transfer ako ng soup na ginawa ko. Ita-transfer ko sila sa mga maliliit na containers para sa lunch nila. And ito si Ana tsaka si Rod naglalaro. Ana, hi! Say hi! Hi! Anna, Hello! Wala na. Inaantok na yan. So, super short lang ng ating vlog today because wala. Magva-vlog sana ako dun sa shopping kaso grabe, irritable si Ana doon eh. Ayaw niyang lumapit kahit kanino. So, wala tayong vlog. But yeah, it was a busy but very nice day as well. So, end na natin ang vlog. Anna. Babush mush mush. Anna, mama. Babush mush mush. Babush dudong. Babush. So, salamat. Please don't forget to like and subscribe sa ating channel, GN Fam Vlogs. Kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Doei!